Basta't Don Maki alias Waray, idol! Maayong hapon mga Don Maki alias Waray. Masyal tayo dito sa Bayan Novaliches at kakain din tayo ng jalebi paminsan-minsan. Ayan yung kasama ko sa likod. At marami pang iba. Magandang araw po. Pasok tayo ng jalebi guys, tayo. Guys, nandito kami sa Jollibee dito sa Novaliches. Mayroon ding Chowking. Ano? Yung guys, yung anak ko, yan. Ang ganda, mana sa akin. Kain muna tayo mga kanumaki. Sarap guys. Bukas ng kamay doon, ha? Halo-halo mga kanumaki alias Waray. Kakain din tayo ng halo-halo. Kain na sila halo-halo guys. Yung anak ko, yung sis ko. Kaya mais. Masyado halo-halo sa Chowking mga kanunmaki. Sarap guys, kay maraming panako. Oh, Sarap yan? Sarap? Ha? unawin mo ka. Sarap ba? Yung lagyan mo ng
Yan, halo mo meron ng ice cream ba?